Guys, what's up and welcome back sa aking YouTube channel. Today, ang pag-uusapan natin ngayon is all about Gcash Mastercard. Ang topic ko for today is all about kinain ang Gcash Mastercard mo sa isang ATM machine. Ano ang mga dapat mong gawin? Before ko sabihin kung ano mga dapat kong gawin, i-share ko lang yung scenaryong nangyari sa akin. One time kasi, 'di ba, nakalink ang aking Gcash Mastercard sa aking Gcash app. Then nakakapag-withdraw ko kahit sa ang ATM machine ko gusto, pero syempre iba-iba sila ng charge fee. Share ko lang na nag-withdraw ko sa BPI ATM machine, and then bago ako mag-withdraw noon, nakalink pa yung card ko. Ay, hindi pala. Inunlink ko yung card ko sa aking Gcash app, then nilink ko ulit yung aking card sa aking Gcash app. Gets nyo ba? Ayun, pagka unlink ko nun, tas nilink ko, nakalagay is this card is already linked. Tapos nag-withdraw ako sa BPI ATM machine. Then, syempre, meron na proof na sa akin yung Gcash ATM. Tapos, pero syempre, di ba, wala siyang pangalan. Kaya dapat, meron kayong katibayan na sa iyon. Share ko lang muna, yung nag-withdraw ako, kinain yung card ko. Nag-withdraw sana ako ng 100 lang, 100 pesos lang. Medyo mahirap pa tayo. Mag-withdraw po sana ako ng 100 pesos, then, kinain yung card ko. Tapos sabi ng card, bakit daw kinain? Eh, sabi ko, kinain yung card ko. Tapos sabi, kailan? Ngayon ako nag-withdraw, diba? So, ngayon kinain yung card ko. Then, pinapasok niya ako sa loob ng bank, sa BPI bank. Tapos, hinahanapan nila ako ng katibayan na kung sa akin daw ba yun. Ningyan nila ako ng picture or ID. Siyempre, hindi ko naman pinirmahan yung aking Gcash Mastercard, diba? So, wala akong katibayan. Ay, hindi. May picture naman ako nasa gallery, pero wala akong katibayan na nasa akin nakapangalan, kasi nga wala namang pangalan yung ATM ng Gcash, di ba? So sana next time pag nag-upgrade si Gcash Mastercard is magkaroon na siya ng pangalan, then para ma-recognize na rin na sa'yo talaga yon. Then share ko lang, nung nasa BPI ako, pinapasok ako, hinahanapan niya ako ng valid IDs na then picture, nakatibay na sa akin yung card. Sabi ko, kukunin ko ba yon kung hindi ba sa akin yung card na yun? Syempre, di ba? Siguro nag-iingat lang din sila. Syempre, lahat naman tayo nag-iingat. Pero di ba, kakakain lang ng card mo, tapos pagdududahan ka nila na sa'yo daw ba yun? Di ba, nag-withdraw ka nga, tapos kinain agad. Syempre, sa'yo yun, kasi nga kinain, di ba? Madali lang naman nila kinukuha yung ATM card doon mismo sa loob ng bank, sa likod nila at banda kinukuha. Then, yun nga, share ko lang yung kinain yung card ko, pinapasok nila ako. Hinanapan nila ako ng ID, hinanapan na ako nila ng resibo, ng ganyan, mga resibo ng transaction ko, kung sa akin daw ba yun. Kasi nga, wala nga ang pangalan yung ATM ng Gcash. So, ayun, sabi ko sa babae, ma'am, malilate na ako, may pasok pa. O sa akin nga yan, kukunin ko ba yan kung hindi sa akin yan? Ayun o, ayan lahat ng resibo ko, pinakita ko sa kanya lahat ng resibo ko, lahat ng transaction ko, pinakita ko lahat sa kanya. At ayun guys, so ayun na nga, so medyo nagalit-galit na ako doon kasi nga ayaw nila ibigay, 'di ba? Eh paano kung iniwan ko 'yun? Pwede nilang magamit 'yun kasi nga nandito yung ano, CVC na nasa likod, then yung number ng card, pwede nilang magamit 'yun, 'di ba? So payo ko lang guys, pag kinain yung card niyo, sana mismong sa ATM na yon machine makuha nyo agad, kasi baka magamit yung card info nyo, di ba? Mahirap na kayo rin yung may scam. Then after nun, nung nakaalis na ako, binigay nila, kasi nga sa akin naman talaga yun, binigay ka ID ko, lahat ng resibo ko, lahat ng transaction ko binigay ko sa kanila. Yun binigay ko sa kanila, at binigay naman nila kasi sa akin naman din talaga to. Then after nun, nag-try naman ako sa isang Metro Bank ATM machine. Kinain na naman yung card ko. Hindi ko alam kung anong problema na itong card ko. Kasi inunlink ko nga siya, tapos nilink ko siya ulit sa aking Gcash app. Hindi ko alam kung anong problema na itong card ko. Kinakain siya. Ang nakalagay dun sa ATM machine na message, this card is stolen. Stolen daw. Eh akin naman to. Paano naging stolen to, diba? Parang tanga yung ATM machine. So, ayun nga,
na yung second try ko sa Metrobank ATM machine, kinain na naman siya, nakalagay doon stolen daw. Hindi ko alam kung anong problema nitong card na ito. Siguro kailangan ko na ng bagong card kasi nag-update na naman si Gcash card. 2026 na yung updating niya na card. So ayun, gusto ko i-try na lang ng ganun. Tapos ayun nga, yung nasa Metrobank na ako, kinain na naman syempre. Tapos sabi ng isang baba, sabi ng guard, anong nangyari sir? Kinain nga, 'di ba? So, sabi sa ibang card yun, syempre, ako yung nag-withdraw, sa akin yung card na yun, syempre, di ba? Then, after nun, yung nandun ako sa customer service nila, ano daw yung concern ko, kinain yung card ko, hinahanapan din nila ako ng proof na kung sa akin ba yun, hinahanapan nila ako ng ID, eh wala nga daw pangalan yung Gcash Mastercard. Sabi ko, lahat po ng Gcash Mastercard is wala po talagang pangalan. So, ayun nga, medyo nainis na naman ako kasi, nung araw na yun, hindi talaga ako nakapasok ng work. Yun na yung pinaka-last day ng work ko dahil doon sa pagkain ng card ko. Hindi na ako nakapasok ng work. Until now, hindi na ako pumapasok sa work. Dahil doon. Kasi naiya ako pumasok. Kasi nga, hindi ako nakapasok sa work. Then, after noon, ayun, kinuha nila ID ko. Then, yung card ko, in-scan nila. Pero syempre, di ba, wag natin basta-basta ibibigay yung card natin kasi nga, madali na lang ma-hack yung mga card kasi nga, nandito yung mga number, yung valid expiration, and then yung CVC sa likod. So, ayun guys, mag-iingat po tayo guys, wag natin basta-basta ipapawak yung card natin kasi madaming bogus ngayon. Kahit na nagtatrabaho sila sa bank, malay natin, di ba? Di natin alam kung halis lahat ng nasa servisyo nila, di ba? Nag-iingat tayo, nag-iingat din sila. Ganun lang, guys. Kaya, sa mga may ATM machine dyan ng Gcash, picturean nyo na at isave nyo sa gallery nyo. Picturean nyo with ID nyo para kung sakaling makain ito, meron na kayong proof na sa inyo ito. And then, pirmahan nyo na rin yung nasa likod. Kasi nga, parang ayun yung identification din nila. As in, sinerox nila ID ko. Ano, tapos, yung card ko sinerox nila, 'di ba? Dapat hindi kasi nga meron yung number ko ng Gcash, 'di ba? Pwede nilang manakaw 'yon. Then ayun, hiningi nila ako ng proof. Ayun, binigay ko ulit lahat ng resibo ko sa Land Bank, Metro Bank, BDO, BPI, PNB, lahat-lahat. Lahat ng resibo on transaction, 7-Eleven 'yan. Meron akong proof niyan na sa akin talaga yung card. So ayun lang guys, sa mga payo ko, sa mga kinakain yung card, ingat na lang palagi, and ingat din kayo pag mag-withdraw kayo. Tingnan nyo kung may mga tao sa paligid na hindi ka nais yung mga, mga kilos, di ba? Ingat-ingat din tayo, guys. Kasi maraming magnanakaw ngayon, then scam. At ayun lang, guys. Pwede nyong mabawi ulit yung mga ATM nyo na kinain kasi nga sa'yo naman yun. Magbigay na lang kayo ng valid IDs or kahit hindi valid IDs, basta meron kayong pagkakakilan lang. Kasi mahirap na dahil ang Gcash ATM is wala ang pangalan. At ayun lang guys, share ko lang yon yung kwento ko. Kung nag-enjoy man kayo o may natutunan kayo, thank you. And don't forget to like and subscribe na rin sa aking YouTube channel. And maraming salamat. Bye-bye!